Hi guys! Welcome to the vlog! Kumusta po ang lahat? Today is Saturday and happy Saturday everyone! March 6, 2021. So bukas ng birthday ni Bella. So sobrang excited na ako guys. For today's video guys, i-share ko sa inyo yung preparation na gagawin namin sa birthday ni Bella. So ngayong araw na to, 5 o'clock na guys ng hapon and maaraw pa, diba? So syempre, mabilis lang ang oras, so kailangan dapat matapos ko ng lagyan ng mga hangin, yung mga lobo na kailangan namin na ilalagay namin pang decorate dun sa stage. Gusto ko sana ngayon na namin idikit yung mga decoration na kailangan sa birthday ni Bella. Kaya lang, every Sunday guys, may simba dito. So, 8 yun nag-i-start. So, natatapos yun ng mga around minsan 9 or 10. Natatapos yun ng mga ganong oras. After pa ng simba, tsaka pa lang namin didikit yung mga decoration para dun sa birthday ni Bella. So, ayun nga pala guys, ito yung mga materials na nabili namin nung isang araw pa. So, eto siya, guys. Set na siya. Set na siya na balloons na happy birthday. So, ayun, pagka uwi namin, guys, check ko agad yung words niya na happy birthday kung kumpleto ba. And kumpleto naman siya, guys. And ito yun. Eto siya. Nakita niya yung star-star na yan. Ayan. Merong star-star yan, guys. Ang nakalagay dito, yung star niya na 10 inches, 4 pieces, guys. Tapos, yung 5 inches na star balloon, 10 pieces daw yung nakalagay dito. Ito yung 10 inches, guys, na 4 pieces daw, pero dalawa lang. Ang daya. Ito naman yung 10 pieces daw na 5 inch, pero 8 pieces lang. So, yung aso, hindi ko na ilalagay. Meron din kasi siyang free aso, guys, pero hindi ko ilalagay. So, yung mga star at saka yung words lang na happy birthday. Tapos, guys, nung pumunta kami sa another shop, bumili ako ng additional ganito. Kasi, akala ko, walang ganito dun sa dito. Kasi hindi ko siya binasa. Akala ko ang nakalagay lang dito is yung words na happy birthday. So, hindi ko siya binasa. Dinampot ko na lang siya kaagad. Eh, oo nga pala guys, ang price nito guys is 90,000 dong. At kung i-convert mo siya sa peso is 180 peso na siya. Guys, dahil nga pumunta kami dun sa another shop, nagdagdag ako ng mga logo. Di ba sabi ko sa inyo, yung color combination ng mga balloons ni Bella dun sa decoration niya is white, pink, at saka gold. So, eto yon. And, eto. And, syempre guys, para mapalobo natin yan, bumili din kami ng ganito. Pambomba. Ito naman guys, ang price niya is 30,000 dong, na kung i-convert mo sa peso is mga nasa 60 plus. So, ayun guys, mag-i-start na ako. Sana matapos ko to lahat. After kong malagyan ng hangin lahat ng mga balloons ni Bella, dito ko siya i-stack para safe yung mga balloons na i-decorate namin para bukas. So, ayun guys, wala akong katulong na magbomba ng mga balloons na to. Kaya uumpisan ko na ng maaga para matapos din ako ng maaga. So, ayun guys, let's start!
Tapos na ako sa words na happy birthday. So, ayun. Ito pa yung mga papaluin ko. Marami-rami pa to, guys. Ito na lang sana yung gagawin ko. Yung husband ko umalis. Bumili pa ng maraming logo. At may iba-ibang kulay. Bakit may blue? Bakit may blue? Bakit may violet? Bakit may green? Ayan! So, bumili siya ng iba-iba pang logo, guys. Iba't ibang kulay pa ng logo. Binili niya. Bala na nga. Pandagit, ikakalat na lang din namin siya dun sa mga halaman. So, ayan na po lahat ng mga nabomba kong balloons ni Bella. Halos mapuno na yung kanyang clay pens. Ready na for tomorrow. Ididikit na lang. Tingnan nyo naman yung gold, guys. Ang ganda. Mag-start na kami mag-decorate.